Gagawa tayo ng no-bake Oreo cake. Eto mga sangkap para sa ating base butter. Ang ibibigay kong measurement ay pang 1 layer. I-doublean ninyo ang measurements para maging 2 layers. Meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, powdered milk, egg yolks, water, canola oil, and vanilla extract. Para naman sa meringue natin, meron tayong egg whites, white sugar, and white vinegar. Para naman sa whipped cream frosting ingredients natin, meron tayong whipping cream chilled overnight, white sugar, vanilla extract, gelatine, and hot water. At kailangan natin ng Oreo. Meron tayong crushed na Oreos, hindi siya pino, may mga bits. Ito ilalagay natin sa filling. At meron tayong Oreos na crack, ito naman gagawin nating pino mamaya, pandekorasyon. At extrang Oreo na buo pa para pandekorasyon din. Ito naman ay optional, meron tayong chocolate syrup, pandekorasyon din. Bago natin gawin yung ating cake butter, magpapakulo muna tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. In a bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, salt, baking powder, sugar, and powdered milk. And haluin natin. In a separate bowl, combine natin ang egg yolks, water, canola oil, and vanilla extract. And then mix well. Tapos i-combine na natin ang dry and wet ingredients and mix until just combined. Para naman sa meringue natin, i-beat natin yung ating egg whites on medium-low speed until foamy. So ayan, foamy na siya. I-add na natin yung ating vinegar and beat until soft peaks form. Ayan, nasa soft peak stage na siya. Gradually add the sugar and increase the speed to high and beat until stiff peaks form. So ayan, meron tayong stiff peaks. So ngayon, gently fold in the meringue into the base cake butter. Pero huwag niyong ilagay lahat para hindi kayo mahirapan gawin yung 3 additions. At huwag niyong kalimutan i-scrape ang bottom and sides. So ayan, na-fold in na natin lahat yung ating meringue. Ngayon naman, gently pour the cake butter into the pan with a parchment paper. At huwag lagyan ng grease ang gilid ng pan. Kung wala naman kayong parchment paper, pwede nyo i-lightly grease ang bottom ng pan at magdas ng harina. Ang size ng pan na gamit ko ay 9.5 inches by 2.5 inches. Tapos, pantayin lang natin. And then, steam natin siya for 20 to 25 minutes over medium-low heat. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. After 25 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean, the cake is cooked. Pero kung basa pa, cook for another 5 minutes. Ayan, malinis yung ating toothpick, luto na yung ating cake. Tapos, baliktarin natin yung ating pan sa cooling rack and let it cool. Huwag kayong mag-alala dahil kusa matatanggal ang cake sa ating pan. And then, repeat steps for the second layer.
So ayan, natanggal na sila sa pan. Papalamigin na muna natin sila bago natin sila hatiin. At lalagyan natin ng filling and frosting. So ngayon malamig na, hahatiin na natin yung ating cake para meron tayong 4 na layer. Ito yung mga cracked Oreos natin. Pipinuhin natin siya para sa decoration. Ito yung optional lang naman. So ayan, pino na siya. Set aside muna natin at mag-whip tayo ng ating cream. And yes, huwag kalimutan na i-chill ang mixing bowl and beaters for 15 to 30 minutes. So ngayon, i-combine natin ang gelatin and hot water. At i-mix hanggang matunaw. Tapos, iset aside na muna natin at gawin natin ang whipped cream. In a bowl, combine natin ang whipping cream, vanilla extract, and sugar. Tapos, i-whip natin siya on medium speed until soft peaks form. Ayan, nasa soft peak stage na siya. Now, let's add the dissolved gelatin and whip on medium-high speed until stiff peaks form. So, ayan, stiff na yung ating whipped cream. Para sa Oreo filling, kumuha tayo ng 1½ cup ng ating whipped cream at i-mix natin yung ating 1 cup na crushed Oreo. Yung hindi pino ha, yung pinaka-first na pinakita ko sa inyo sa video, yung may mga bits. And then mix well. So ngayon, mag-spread na tayo ng Oreo filling sa ating first layer. Tapos ipatong na natin ang ating second layer cake. Tapos pantayin lang natin. And then mag-spread tayo again ng ating Oreo filling. And then just repeat the steps for the remaining layers. And then, apply a thin layer of whipped cream frosting. Tapos, magdagdag ng generous amount of whipped cream frosting and coat the whole cake. At i-smooth out lang natin siya. At pwede natin mag-decorate ng ating cake. Ito yung pino natin na crushed Oreos. So kayo nang bahala kung paano nyo i-decorate ang cake.
Again, ang chocolate syrup ay optional lang. Pero kung gusto nyo maglagay, mas maganda kung chocolate ganache. Kasi ang chocolate syrup na to ay runny. At kung may natitira ka pang whipped cream, pwede tayong mag-pipe. At kung may natitira ka pang Oreos, i-decorate na natin yan. So ayan, eto na yung ating no-bake Oreo cake. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na. At huwag kalimutan na i-click ang bell button para ma-notify kayo sa every upload natin ng videos. So ayan, eto yung ating no-bake na Oreo cake. Titikman na natin. Ang lambot. Oh, tignan nyo. Sa itsura pa lang, hindi mo akalain na hindi siya binake. Steam lang yan. Ang sarap. Balansing-balanse yung lasa niya. Hindi siya ganun katamis. Hindi ka mauumay. Sarap. Tikman natin yung feeling lang. Teka. Hindi talaga ganun katamis. Sarap niya. Ang sarap. Sarap. Oh my God. Ang sarap. Pwede nyo tawagin Oreo cake or cookies and cream cake. Na, sarap niya. See? Ooh. You know? Say ah. Kung gusto nyo na gumawa ng yama cake, pwedeng-pwede yung base niya. Ito yung cake na gagamitin nyo. Yung base. Pwede to, as in. As in, ang lambot talaga ng cake, ng chiffon natin. Hindi mo sasabi na galing yan sa steamer. Sarap niya. Ay. Promise. Sarap. Same lang yung lasa ng ating whipped cream frosting dun sa ginawa natin sa mango cake na frosting. So, hindi siya masyadong matamis at masarap. Masarap yung brand na ginamit natin. Ang sarap niya. Napaka-light. Siyempre, hindi siya buttery. Diba? Maganda siyang alternative na frosting kung ayaw nyo ng buttercream. Tsaka bagay siya sa mga ganitong cookies and cream. At kung mga fruity din yung mga feeling niyo or yung gusto niyong cake, gamitin niyo yung whipped cream na frosting. Bagay na bagay. Tapos napaka-light din ang lasa ng ating chiffon cake. Hindi siya matapang. So, gusto ko siya. Hindi siya nakakaumay. Sarap. Yum. Naubos ko na. At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. At kung ayaw nyo gumamit ng white vinegar sa ating chiffon cake, pwede nyo gumamit ng cream of tartar. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. And again, please subscribe to our YouTube channel. And please click the bell button para ma-notify kayo sa mga uploads natin. Thank you for watching. Please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!